So ayan mga lapatids, may mga binibenta sila dito. Magkano yan sir? 40 lang sir. 40? Ano pangalan mo sir? Michael, Michael, taga saan kayo sir? Paitan. Pahitan dito lang, San Carlos yun no? So ayan mga lapatids oh. Ayan, magkano rin yan? Din boss. 40 din? Tag 40 na lang? Biginis oh, mga bata pa oh. Tsaka yan, para ito matanda na to no? Oo. Kaso maliliit sir no? Bata pa naman. Small size maganda. Ano? Naka-club ring. Club ring to Alpo. Ito Alpha din yan? Pero magkapatid sila? Hindi. Hindi. Ito lang yung magkapatid talaga. Ito yung magkapatid. Magkano yan? 40 lang. 40 na lang din. Lahat na yan. Kalapatid. 40 na lang din to Alpha. Bandit ng Alpha. Ito. 40 natin lahat yun. 40 na rin lahat. Ano, galit ka na sa kalapate, ayaw mo na. May mga nagpapakyaw dito May mga nagpapakyaw dito. Abangan nyo kukunin na natin. 40 talaga pakyawan may puti Ay tinamahan yung niya, ulo niya mga lapatids. Sila, nagtutukaan. Yan, mga puti na may ay mga itim na puting pakpak mga lapatids. Tag 40 na lang. Lahat to may singsing? May singsing lahat. Yung iba wala, pero 40 din. Dito na sila bumawi sa mga singsing no. So yung mga lapatids Ito Alpha, 40 lang. Pero inakay nyo to, boss? Pinakain na yan? Inakay na to. Oo, pwede nyo pang hindi pa tapos to. Maglalaban pa yan ng November. November start ng race niyan. O yung mga lapatids 40. Walang singsing, merong singsing. Yo. Boss, thank you boss